we are back again mga badi, and welcome naman sa aming YouTube channel. For today's video ay mag-hornal na naman part 2. Hornal part 2 na naman to mga badi. Suko siya na mag-vlog ko mga badi. Galit siya na galit. Yung mukha. Yan ang mukha niya. Sobrang galit. So yun mga badi, at let's go! So katulad pa rin ng aming pinugunahan, eto na. Wow! Dapat na hornal sa delivery. Kala mo lang, nagbablog na kayo. So muna siya mga badi ang nag-hornal. Susama ko si Ali. Kiss, kiss, kiss. Ma. Muna siya, pinakasipat sa kanan. Pero so nag-start na siya og hornal mga badi, siyang first. Nasundlo na ako si Kyle galing eskwelahan, and then si Angela nag-hornal. So start hornal, let's go! So tayo na naman po ang mag-hornal, at si Angela ang nagbantay sa hornal sa pitag. Hiraman ako biyang gigamit na pangtaroy sa lubot, sa iyang lubot. So yun, let's go! Sobrang hirap mang-hornal kasi kutsilyo ng gamit. So walang guna. So yun, tiyagaan na lang natin, and let's go! So, nga na siya kabutan mga badi. Naapat tibo ko, taas pa kayang hornalon niya. O, diba? Kana. Muna yung hornalon. Wow! Siya sa day save sa ko for hornal. Kay, ano man. Nayayay man si ako. Siya lang sa nawang daw sa kanan ng hornal. Nge. So yun na nga mga badi, ako kay chill lang, kay bawal na kuan, kay giubos si me. That's a very big problem. Badi, tapos na ako mag-hornal dahil kinunan ako ni Angela ng pangtaga mga badi. Siya muna ang nagamit, at yun ako ay nakapakulay na rin, and hindi ko pa natapos lahat mga badi dahil marami pang i-hornal talaga mga badi, kasi sobrang dami ng sagbot dito.
Bisaya, Tagalog. So yun mga buddy, and let's go at tignan natin si Angela na at siya naman yun. Turn, it's That's a very, very big problem. it's turn, Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. my turn na niya mga buddy. Ang galing! Ang galing! Si Angela naman ang bibidyohan natin mga buddy. Si Angela na naman ang bibidyohan natin mga buddy. So let's go! Mga buddy, at umuulan na. Umuulan na mga buddy. Taligsik na, so kailangan ni Angela na musulod kay nagsakit siya mga buddy. So yun, tara, awa na diha day. Taligsik na. Ako pa siya katunga sa iyahang gihornalan, wala pa siya katunga. So napa siya sa sinugdanan. Kadulong pa siya diha. So yun, kailangan lang ito musulod kay ulan na mga buddy. So umuulan na at let's go. So we're done mga buddy sa Hornal kasi umuulan na. So next time na naman, sa next vlog na naman mga buddy, and Hornal time na naman namin. So yun. At yun lang mga buddy, and don't forget na mag-subscribe, mag-like and mag-share sa aming YouTube channel, and everything you do, Do it with love.